RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Ano siya pangalan? Alvin Divino, Alvin Divido. O kasamang Alvin, pila na ba edad mo karon? 23, 23. So kad sa imo pagkabata, unsa may okasyon ang imo gipaminaw? RMN. RMN DXDC. Di basta-basta no. Kasamang Alvin, unsang orasa nato mabati mataghapon ang dramang naguluhan kini ang akong suliran. Alauna imidya. Launa hangtod na media. Tama kayo kasamang Alvin. Di na ito maglangan ato nang ihatag nga tuwang panudab dawata kasamang Alvin. Ayan. Unsa niya itong dala karon sa basket? Like carrots. Uno, manok, patatas. So murag ang labas ni Gata. chicken curry gini. No, skin carry. Di basta-basta. Daghan kayong salamat sa DXDC RMN Davao. Paminaw na mo kay aron makadawat mo ano. Kamu diha mga kasama kung gusto mo maka tagamtampod sa tuwang panudan, pamahaw pa dito panihapon na hala mga kasama. Pakusgi lang ang volume sa inyong mga radio sets. Ikaw ba na to si Radyoman ay Biginita? Radyoman Joel Veray. Tatak, Arimen! RMN Listen Ring Anodan Basket Edition